Hi guys! Magandang umaga po, magandang gabi. This is Mariper Vlogs once again and welcome to my YouTube channel. And to this video po, punta po tayo sa IKEA or Doha Festival City, Qatar using Metro Trail. Follow me guys! Ako guys, nandito na kami sa Mushariba Station, so mag-change lane lang kami. So from yellow lane magiging punta kami sa red lane para sa another station naman po. Yun, dire-diretso na po siya hanggang sa paruruunan namin guys. Train is for Lucille, QNB. The next station is Laiktapia. Qatar University. المحطة هي جامعة دبي. This station is Qatar University. This train is for Lucille, QNB. The next station is Lucille, QNB. Ayan guys, malapit na kami sa aming station which is going to Lusail. Ayan, ito na po yung last station for red line. Guys, malapit na po tayo. So, ayan. Ayan na po yung view natin sa labas. Pupunta po tayo sa DFC or Doha Festival City, Qatar and IKEA, Qatar. Ayan, nandito na po tayo sa Lusail Station. Lalabas na po tayo guys. Kalalabas lang namin sa Metro Trail. Okay, ngayon pupunta kami sa another destination sa ground para titik kami ng Metro Bus. Yan, libre po yan guys. Tapos hanggang sa dadalhin niya kami doon sa pupuntahan namin. Libre yan. Okay? Bababa na naman po tayo papunta doon sa nag-aantay na bus. Ayan po ang ating sasakyan. Pupunta na tayo sa bus guys. At ayan na nga, nandito na tayo sa mismo bus. Okay, nandito tayo sa loob ng bus. And we are heading to Doha Festival City or IKEA, Qatar. So, kanina kung sinakyan natin is Metro Trail
But this time, ito tayo sa Metro Bus. Follow me guys. Ayan, aalis na tayo. Maandar ng ating bus. So, siguro 5 minutes nasa IKEA na tayo guys. Yan po yung so, makita ko lang sa inyo guys yung view natin, ha? Ang weather condition natin is mainit. Okay? Mainit kung nasa labas, pero pag nasa loob ka naman ng bus o kaya mall at sa mga dinadaanan ng station, malamig po naman kasi may sobrang malakas din ang AC doon. So, dito sa dinadaanan natin, as you can see guys, maraming mga roadworks at maraming mga pinapatayong high-rise building. Dinidevelop na rin yun na ito eh. Within Lucille City na rin to guys. As you can see in background. Ayan. So, marami na rin nagpapatayo dito ng mga bahay-bahay nila. Kasi sabi ko nga sa inyo kanina guys, magiging newly developed city na rin po ito. Maraming mga establishments, mga shopping malls, ayan. Tulad nga ng DFC, IKEA, ayan. Ito na rin yun guys. Ato na guys, nakarating na po kami. Okay. Ayan po si IKEA Qatar at saka si BFC. Ayun. Nahilo ako dun ah. Kasi ang daming mga paliko-liko at saka mga roundabout. Hilong-hilo po ang lola nyo. Kita ko po sa'yo. Dinadaanan namin. Ayan, tanghaling tapat. Siguro alas 3 na ng hapon. Pero sobrang init pa rin. Ang ganda ng halaman, oh. Si Jade. Yan po si Doha Festival City or tinatawag na si DFC. Andyan po tayo papasok guys. Okay. Ang ganda ng view. Init po tayo.